Ginugunita kahapon ang ika-451 taon ng pagkatatag ng lalawigan ng Albay. Sa mensaheng ibinahagi ni Albay Acting Governor Baby Glenda Ong-Bungaw, binigyang diin nito na hindi lamang ang kagandahan ng Bulkang Mayon ang pinagmamalaki ng Albay, kundi pati na rin ang katatagan ng mga mamamayan nito. Sa kabila ng mga pagsubok na naranasan, mula sa pananakop ng mga dayuhan hanggang sa mga kalamidad tulad ng bagyo at pagsabog ng bulkan, nanatiling matatag ang mga Albayano. Gura numan ang destroso sa satong mga rugaring da inaratak ang satuyang buot. Alagad urog paining napakusog. Da inagluya ang satuyang pagtubod, alagad urog paining napararom. Dagdag pa niya, ang Albay Day ay isang espesyal na araw upang magbalik tanaw sa mayamang kultura, kasaysayan at pagkakaisa ng mga Albayano. Sa pagbago asin paglipas kang panahon, dakol na ang nagbago sa namumutantang Albay. Alagad may mga bagay man giraray na dai dapat mabago. Maski magbago ang panahon, arog kang kung siisay kita bilang mga Albayano. Siring man kan satuyang mga pagtubod, gawi-gawi, kasaysayan, buda istorya na naghurma sa satuya bilang mga Albayano. Taliwas naman sa nakagawian, walang anumang aktibidad na may kaugnayan sa pagdiriwang ang ginanap kahapon. Ayon kay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep, ito'y dahil sa nagpapatuloy na campaign period at paghahanda sa May 2025 polls. Enjoy lang magbakasyon ta, Friday. Pero dahil kitang event. Samantala, kaugnay ng pagdiriwang, idiniklara ring special non-working holiday sa buong probinsya sa bisa ng Republic Act 11119 na pinirmahan ni dating Presidente Rodrigo Duterte noong 2018. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Presyo ng bilihin, mapapabain sa dana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Safety Night! Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota.